Homemade salad? Home salad. Home salad. Dili ako mukaon. Ha? Ang salamig lang. Hala. Kung saan daw ni paggamit, wa man sa mong bukid. Mo ni ang kuan? Sa pasta? Garlic. What? Masa na pila ka ba katong order kanira? Nay katong pwede ka unon? Oh. Hala, unsa man niya paggamit eh? Di man ko kabalong magamitan. Mo ni ang Angus beef. Wala, kalami. Inaani raman ang kanon ni Robert na ni rice. Ito? Mm. Effortless ilang price? Dapat ay salmon. Mura. Oh, lami sila no? Sauce. Lami. Ito, ganahan ang mga dahon. Ano na? Kami lang merli, may kabalaka na. Napay daging. Mo ni ang salmon. Asan ka lang? Ako yan. Ito, matindi. Ay, saka maghiwas ako sa ako. Sige, sige, sige. Halika ka magkita. Ay, pata na ko na eh. Maghiwas mo ng burger steak. Mapipikan din ako. Kung ama dito, sila sila mo. Kami ano Dili ka bro, baka may ito na Kupaw, bro. Bakit mo lang yung baka? Kapatid ka, ito na. Kanding. Dili. Okay, pwede is kanding, no? Hindi na kita kanding mo doon. Ito na.
Ulo ako na. Ako na